Ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa kasarian. Alam mo ba kung ano ang kasarian? Ang kasarian ay tumutukoy kung ikaw ay babae o lalaki. Ikaw, ano kaya ang kasarian mo? Tama! Si teacher ay isang babae. Ang kasarian ko ay tama! Si teacher ay isang babae. Ngayon, may papakilala ako sa inyo. Tanilyn! Siya ay si John Castro. Hello! Ako po si John Castro. Ako po ay isang lalaki. Narinig mo ba si John Castro? Ano daw ang kanyang kasarian? Tama! Siya ay isang lalaki. Ngayon naman, andito naman si Mary de la Cruz. Ano kaya ang kasarian ni Mary de la Cruz? Tama! Si Mary de la Cruz ay isang babae. Ang galing-galing mo naman. Good job! Alam mo na ba kung ano ang iyong kasarian? Very good! Ngayon, tayo ay sasayaw. Sundan mo si teacher, ha? Kung narinig mo, nasaan kaya lahat ng mga lalaki? Tawagin mo si tatay o kaya si kuya para kasama mong sasayaw. Kung ikaw naman ay babae, tawagin mo si mama o kaya si ate para pag narinig mo, nasaan kaya lahat ng mga babae? Ikaw ay kekendeng.